tutorial channel. Of course, today's video ay gagawa tayo ng isa na namang basic na tutorial na kailangan nating matutunan. Ano ito? Let's watch it! And for today's video guys, ay ituturo ko sa inyo paano mag-block dito sa Messenger ng isa sa mga taong ayaw natin. Okay? So, I will gonna teach you guys and I will gonna show you how to do it na pagbablock through Messenger. So, sa ngayon guys, dahil yung ating Mita, mayroon na siyang update, no, na they have different blocking na guys sa Messenger and Facebook. So, hindi na siya nag-iisa. Unlike before, na pag blinak mo siya sa Messenger, automatic na rin na magbablock siya sa Facebook. So, let's do it guys. Pasok tayo sa Messenger. Okay, so andito na po tayo sa loob guys. Siyempre guys, ipipick ulit natin yung tao na ayaw natin na makita sa ating Messenger guys, no? Kung talagang gusto nating tuluyan ng walang connection, no? Ayan. Dito ulit tayo sa ating soaking account. Okay. Pindutin natin tong bilog sa gilid na may letter I. And scroll down lang guys. This is very easy and very fast way, no, kung paano mag-block sa Messenger. Ayan, so nakita nyo po yan sa may baba. Meron siyang nakalagay na block. At syempre dahil meron na tayong ayan, so kung makikita nyo guys, no, block message and calls and block on Facebook. Okay, so click natin tong block message and calls guys. And that's it, you block Aisha Bautista, and well done guys, and success sa pagbablock ng taong ayaw na natin kahit kailan. And don't forget to hit like, subscribe, and share sa ating video. Bye!